Diyos marhay na hapon sa Ilagabos mga tugang. Welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots Bogbase OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Martes? Ika-16 ning bulan ning Pebrero 2021. Okay, mga tugang, ay by the way, sa aga pala. Okay, as Wednesday na. Okay, ang as Wednesday sa aga, papaliwanag ko mga tugang iyan dahil yan ang pagpupuon kang sa tuyang panahon pag-ika o Kwaresma. Okay, sa aga. Okay, so as Wednesday po sa aga, i-prepare ta ang sa tuyang mga sadiri na magbakli na. Ay mga tugang, syempre, welcome once again sa satuyang marhay na na programa. Marhay talaga. Marhay na hapon. Kaya gibuta ning marhay ang satuyang hapon para mag-ugmakita permi mga tugang. Okay. So, syempre, bago kita magpuong sa tuyang programa, siyempre, hagadon ta sa Diyos ang sa iyang tabang. Katabangan kita na daimang kita magkaano-ano. Father, ano-ano. Pwede ka pa sa ano-ano. Daimang kita napahamak, daimang kita madisgrasya, daimang kita mapakaraot. Okay? So, mga tugang, kaya magpangaji muna kita. Kay buhanta ang tabang ng Diyos. Takunday ang Diyos, dahil makita magiginibok. Kaya mga tugang, magpangaji muna kita. Ibahanin do ako sa pangaji unta, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo o kabanal-banalan Birhen Maria na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Berhen ng mga Berhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At iningi po namin sa iyo, mahal na Berhen Maria, na pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala o nagmamanage, o ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang mga nagtatrabaho rito, at ang mga tagapakinig ng DCGB, na kami ay kasangkapanin niya sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian dito sa mundo. Na kami po ay ilayo sa anumang mga masama, anumang kapahamakan, o anumang sakit, lalo na sa COVID-19. Na kami ay makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo, Panginoon. Ang lahat na ito ay hiningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kumungunya na aldaw ning Martes? Okay? Sa tuyang pag-uulayan mga tugang, ang manunungod sa magayuno na tema. Ano? Paano ta na i-impluensya ang mga tao? Yun. Kasugba sa tuyang pinag-urulayan mga tugang ang pagtubod. O ang pagtubod ka kaya sa Diyos nakaka-influensya iyan? Dae. Dipisil baga kung ang sa imong pagtubod dae nakaka-influensya. Sabi ni Lord Jesus sa tuya, ang sabi niya, be the salt of the earth and the light of the world. Yun. Ang asin baga nakaka-influensya iyan sa pagkakan. Kaya kita mga Kristiyano, dapat makapag-influensya kita mga tugang. Nakapagtatao kita ng lasa sa tao. O, bakung mapakla ang pagkakan, taigwaning lasa. Okay? Okay mga tugang, importante yan na sa satuyang pigtutukar,
nakaka-impluwensya kaya kita. O, si Father Butch kaya nakaka-impluwensya sa Indo. O, sa mga aral daw ta. By the way, 1 year na tayo, malapit na magsa-celebrate si Father Butch sa DCGB. 1 year na. Ano? 1 year na pala si Father Butch. Ako kasi dati nasa Radio Veritas Manila ako sa 846 mula noong 2005 hanggang 2013. So nandun pa ako, pero nang nailipat ako dito sa Legazpi, mabuti nakakaroon pa ako ng radio program dito sa DCGB. Okay? At ito na nga, mag-go 1 year na tayo, Lenten season. So 1 year na. Ang hapon ko, si Father Butch kaya nakaka-influensya sa mga tinasabi niya, sa mga tinataran niya, o dae? Siyempre naman, siguro nakaka-influensya. Alam mo, sa mga text messages nga na natatanggap ko, very encouraging. Kasi sabi niya sa Kuya Father, tama yan, nakakatabang ka mo sa muya, sa mga paliwanag nindo, nagtatao ka mo sa muya ning makusog ning pagtubod at ning paglaom. Yan. Kaya sa tiyan, tatawag ko kamo sa 7 paraan, o maray na paraan, 7 best ways to influence other people. Okay? Yan importante, be positive lagi. Hindi yung nagpapakaraot ka. No? Ang ibang tao naman nakaka-influence siya na dati itong istorya baga ning parot. So, bago ka mutawan ng istorya tawag ko muna kaming istorya kasi itong parot na paramuda, so sa kasuparot na silensyong perme. Itong silensyong parot, nakaibahan niya, so itong silensyong, itong parot na pagpaparamuda. Sabi ko itong padi, sister, alagaan mo muna yung aking parot dyan sa Indong Kumbento, mabakasyon ako. Pero father, sister, ining parot kasing iniho, dapat madisiplina, pero may nagpaparamuda. Paparamuda. So, sabi ngayon, itong madre, itong parot niya, silensyo perme, yun nga ni, nagtugot so madre, so inalagaan nila so parot kang ni padi. So, yun nga ni. So, pagkatapos ng dalang aldaw, kaso itong parot, na sa paramuda, kaparataran, naulakitan, so parot na tahimik. Pagkuha ka itong, so dati din, nagtarang mo niya, nagkaparamuda man, na-influensyahan. Dipisil baga. Either maka-influensya kita sa maraot, o maka-influensya kita sa karahayan. Okay? Ayun ang problema kay minsan, sabi nga, evil triumphs when good men do nothing. Yung mga taong walang ginagawa, tahimik na tahimik, nalito na influensyahan. Pero at least, inihong mahalaga, sinasabi nga, remember, na importante sa buhay, makaulakit kita, makaulakit. Bako ning COVID, dapat makaulakit ka ning karahayan sa buhay. Bako na makaulakit ka, makahawa ka. No, hindi po. Hindi dapat makahawa. The word, actually, hindi tama yun. Makaulakit, makahawak. Hindi. Dapat maka-influensya ka ng karahayan. Okay? Yan ang importante mga tugan. Maka-influensya tayo. Kaya, sa mga nakakapag-influensya mo niya sa panahong iniho, ang inaapod tang media, double baga, may pati fake news, nakaka-influensya iyan. Minsan, halimbawa sa text, may natanggap kang text, dahil mo pig-validate kung totoo o dae. Ang ginibo mo, sinend mo ng sinesend, sineshare mo na sineshare. May data po yan. I-validate mo muna kung totoo nga ni, so itong, halimbawa, uning mo yan, kada ako na naglalakop na, ay, di ako mapabaksin. Hindi ka magpabaksin, arog kayo ni. So, pero, mga tugang, dapat, bago ka mo mag-send, isipin mo muna,
Influensya ito eh. Halimbawa, nakapagpadara ka ng messages sa kadakon mong amigo, o na-influensya, o naka-influensya ka ng karautan. Dapat magayon. Ano? Kaya ang pagtubod, mga tugang, ang marhay na pagtubod, ang dapat makapag-influensya. Ngunyan, sa kuyang itatao, istoryahan ko muna kamo mga tugang na maka-influensya. Okay? Ang pagtubod. Sa tuya man pikurulayan patingunyan ay ang sumasampalataya ako o yung credo. Yan ang pagtubod. Okay? Ang istorya ini mga tugang, sarong istorya iniho ning sarong padi na Dominicano. Okay? Siyempre, Dominican priest si Father Boots. So, share ko din ang impluensya kang sarong padi na ang pangalan niya ay si San Pedro de Verona. Okay? Siya po ay si San Pedro Verona. Actually, sa Santo Domingo Church, Quezon City, igwa siyang estatwa. Pag nagpo-procession paglanabal, kaibahan yan eh. San Pedro Verona. Okay? So, si San Pedro Verona, mga tugang, ay ipinanganak o pinangaki noong ika-13 taon o sa English, 13th century. Isang araw, ay umuwi siya. Natagpuan niya ang kanyang tiyo na isang erehe o hindi naniniwala sa Diyos. So yun. So gusto niya ma-impluwensya ang kanyang tiyo, ano? Na di naniniwala sa Diyos. Kinausap siya ng kanyang tiyo at tinanong kung ano ang napag-aralan niya sa eskwelahan noong umagang iyon. Naramdaman ko tuloy. Sideline muna tayo. Na kaya itong nag-aadal ako, pag-abot ko sa eskwelahan, pag-abot ko sa arong halin sa eskwelahan, sabi ni Papa, Noy, ano ang natudan mo sa eskwelahan? Di ko malingawan, ang hapot ni Papa sa kuya, Noy, pira ang naging amigo mo sa eskwelahan. Magayunon baga? Hapot. Yan. Yung nangyari duman sa istorya ni San Pedro Verona. Hinapot siya kan sa iyang tiyo na ano ang napag-aralan mo, ano napag-adalan mo sa eskwelahan. Natuwa naman si San Pedro de Verona. By the way, ako de Verona kasi ini pong Verona sarong lugar ini sa Italia. Okay, nakaagi na ako duman kay itong 2015. Okay? Sa San Pedro Verona sa Italia. At duman, agad niyang dinasal ang credo. So mga tugang, ang natudan pala na pag-aralan niya nung umagang iyon sa eskwela ay ang panalangin na Apostles' Creed o katawagin credo. So sa tuya baga, Tagalog, ako'y sumasampalataya. Okay? I believe in God. Ayun ang kanyang napag-aralan. Tinanong siya ng kanyang tiyo, Pedro, alam mo ba ang ibig sabihin ng lahat na yun? Yun, siyempre, sinubok siya kasi yung kanyang tiyo nga, erehe, yung hindi naniniwala sa Diyos. Iba ang kanyang pinaniniwalaan. Okay? So, tumango si Pedro at sinimulan niyang ipaliwanag sa kanyang tiyo ang tungkol sa kahulugan ng credo. Okay? Kung haputong ko kamo niyan mga tugang. Okay? Ano ba ang credo? Alam ba ninyo yan? I believe in God. Baka how many 12 articles of the faith? 12 nga ni, Father. Iyo baga. Ngunit, pinahinto siya ng kanyang tiyo at ang sabi, niloko si Pedro. Sabi ng tiyo niya, kalokohan yan, Pedro. Hindi ka dapat maniwala sa Diyos. Sapagkat yan ay walang katotohanan. Sabi ng kanyang tiyo, ay mga tugang, halimbawa, kung ikaw si Pedro, sinabihan ka ng tatay mo, nanay mo, o kaibigan mo, huwag kang maniwala sa Diyos. Anong gagawin mo? Sige nga, di na ako maniniwala. Ganun ba? Kakaiba si Pedro. Alam mo, si Pedro, kahit bata pa, nang siya tinanong ng,
iniinsulto ng kanyang tiyo na kalokohan yan, Pedro. Hindi ka dapat maniwala sa Diyos. Wala namang Diyos eh. Kalokohan yan, walang katotohanan yan. Pero ang sabi ni Pedro, hindi siya nagpadaig sa kanyang tiyo. Yan. Nag-influensya mga tugang. Yan importante. Makapag-influensya tayo. Sabi niya, sumasampalataya siya sa credo at sa lahat ng katotohanan sinasaad sa credo. Alam niyo, yung creed, yan pinag-usapan natin ngayon kasi ang topic ni Father Butch marahay na hapon, igwa po inihong element ng katekismo. Pinag-aaralan ta ang tungkol sa pananampalataya. Ang importante mga tugang, nagtutubod kita sa Diyos. Kaya si Father Butch kaya, nakaka-influensya man kaya? Hapot ko sa Indo. Simbag nga ni kung nakaka-influensya si Father Butch. So, ining ginibo ni Pedro, nanindigan siya. Naalala mo yung sinabi ko sa inyo mga tugang na ang problema kasi sa tao, hindi naninindigan, naninimbang. Hindi po dapat manindigan ka, hindi kayo palaging naninimbang. Palagi kang naninimbang, delikado yan. Hindi ka naninindigan. Dapat manindigan tayo sa ating pananampalataya. Okay? Si Pedro nanindigan. Hanggang siya ay lumaki at naging isang reliyoso, naging isang Dominicano. Okay? Dominico, Padre Dominico. Ngayon, isa siyang santo. Si Santo Domingo mismo ang nagbigay kay San Pedro de Verona ng damit ng kanilang orden. Yan mga kaibigan. Alam mo, ako po ay isang kasapi sa orden ni Santo Domingo. Ang tawag sa amin ay OP. Kaya si Father Butch may sinasabi, Father Butch Bombasi, OP. Anong ibig sabihin ng OP? Order of Preachers, na tinatag ni Santo Domingo de Guzman parang ipalaganap ang katotohanan, magturo ng katotohanan. Si ano mga tugang, si San Pedro de Verona, mapalad siya. Kasi mismo si Santo Domingo ang nagtatag ng orden, ay siya mismo ang nagdamit, yung tinatawag namin vestation. Okay? Yung vestation, dinamitan siya ng Dominican habit. Naging masigasig si Pedro sa pagtuturo, okay, pagsisermon sa mga erehe. Okay? Sandali, kasi tatapusin ko lang. Sandali po, sandali. Mamaya tatapusin ko lang po ang mamaya tatapusin ko. Kasi patapusin mo muna ako sa kwento, kasi parang hindi, So, mga tugang, sana ba tayo? Si Pedro. Okay. Si Pedro, mga tugang, ay binihisan ni Santo Domingo mismo. At naging siyang masigasig sa pagtuturo at pagsisermon sa mga erehe at sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos. At siya'y maraming mga kaluluwang na iligtas. In other words, naka-influensya talaga siya. Dahil dito, maraming mga kalaban niya ang nagalit sa kanya. At ang nasabing erehe ay gumawa ng paraan upang siya ay patayin. Inabangan siya. Yun, inabangan siya. Isang araw ay naglalakad si Pedro de Verona na nag-iisa. Siya ay tinambangan, inabangan ng dalawang erehe. Pinagtulong-tulungan siya ng mga masasamang loob nito. At siya'y pinupok sa ulo na mabigat na itak at iniwan siya upang mamatay at mainit na maalikabok sa lansangan. Okay? Habang siya ay nakahandusay at naliligo sa sariling dugo, ay idinaw daw niya ang kanyang daliri sa kanyang dugo at isinulat niya sa lupa ang salitang credo o sumasampalataya ako. Okay, mga kaibigan, napakaganda ang kwentong ito. Nabuhay si Pedro ayon sa kanyang pananampalataya. Tayo kaya, mga Katoliko, tayo mga Kristiyano, nabubuhay ba tayo sa ating pananampalataya o madali tayong maakit
ma-impluwensya ng iba. Ganun ba tayo? Wala tayong sariling paninindigan. Nadadala ka kung saan ang gusto ng ibang tao. Gusto, ganun ka ba? Ang maganda, napakagandang ginawa ni San Pedro de Verona, ang lahat upang iba ay maniwala rito. Siya nga ay namatay dahilan sa paniwalang naturuan. Napakadakila para sa atin ang bigkasin ang mga salitang credo. Ang ibig sabihin, I believe in God. Okay? Sapagkat paulit-ulit nating ginagawa ito. Naalala mo, tuwing tayo nagsisimba tuwing Sunday, may Apostles' Creed or Nicene Creed. Okay? Parang sa ganun, pinapaalala sa atin. Parang pagirumdum sa tuyan, hindi kita malingaw. Okay? Hindi natin naiisip ang kahulugan ng bawat kataga ng kredo at ang pagpapakasakit ng mga unang Kristiyano at mga banal upang ang kahulugan ng ating pananampalataya ay mabigyan ng buhay sa habang panahon. Kaya nga, marahil ay kailangan natin tularan si San Pedro de Verona. Sa araw-araw nating pagdarasal ay pilitin natin isipin at bigyan ng kabutihan ang mga kataga ng sumasampalataya ko. At patunayan natin ito sa pamamagitan ng aksyon o gawa. Hindi lang yun. Naniniwala ako sa Diyos pero hanggang sa gawa, hanggang sa isip lang, pero hindi sa gawa. Okay? Importante, hindi po sa nguso, kundi isa puso. Okay? Tanda natin yan. Kasi minsan, madaling, naniniwala naman ako sa Diyos Pero, hanggang doon lang. Hindi niya isinasagawa. Hindi isinasapuso. Tanda natin na ang credo o ang sumasampalataya ako ay pinakabuod ng lahat ng katotohanan ng ating pinaniniwalaan tungkol sa ating reliyon, dahil sa ating pagiging Kristiyano. Okay? Mga tugang, ito po, may tumatawag. Okay? O, Manay Sol, kumusta? Mader, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon, Manay Sol. Opo, nakaka-influensya. Sabi ko, ang topic mo nga ni pananampalataya, isa isip, isa puso. Opo, importante kasi dapat natin maka-influensya tayo. Influensya natin ang kapitbahay natin. Ano? Ipo. Paano natin ma-influensyahan ang ating mga kapitbahay? For example, ngayon, nakikinig kayo sa ako ba'y nakapag-influensya sa inyo, Manay Sol? Iwa ako na influensya. Ito bagang mga pinag-hilot ko, pinag-anok tinda sa karahayaan. Okay. Tama yan. Habang inihilot mo, iniistoryahan mo tungkol sa mga santo. Magayon-bagay yan. Okay, yan. Ito paniniwala tunay. Yun, maray yan. Hindi sa salita, kundi sa gawa. Okay. Alam mo, Manay Sol, importante yan. Ang pag-istorya, halimbawa, naghihilot ka. Habang hinihilot mo sa mga kliyente mo dyan, iniistoryahan mo kang karahayan o sinasabi natin na historical mga santo. Maganda yan. Anyway, Manay Sol, maraming salamat sa pag-share nindo. Okay, thank you very much. Okay. Okay, yung mga tugang niya, si Manay Sol ng Ginubatan, sabi niya, nag-i-influensya siya habang hinihilot niya ang mga nagpapahilot sa iya. Iniistoryahan. Magayon yung bagayab. Halimbawa, siya naggugupit, o nagmamanicure, o halimbawa, naghihilot, o nag-iistoryahan ko mo. Ang pinag-iistoryahan nindo, so yung mga ikakarahay, so nakakarahay. Bako yung iniistoryahan nindo, so buhay ng may buhay. Ang problema kaya ninda, pag iniistoryahan nila, alam mo, si ganito, si ganyan, o nagpaparalibak ka mo, di ka mo nakakapag-impluensya, nakakaparaot ka mo. Mga tugang, babalik giraray si Father Boots sa ikaduhang parte ka sa tuyang programang Marhay na Hapon, at kaya ngunyan, magpatalastas muna kita. Ang oras po ngayon ay 30 minutos, makaagi ang 1:00 ning hapon.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatalo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. An oras hatod sa Indokang Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga
proyektong patinampo pig-urgulyo kasabayan eropuerto sa alubong sa kalamidad preparado maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma. Tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtaranon. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. DocEp Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. DocEp Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, DocEp Mixed Capsule, the natural sex enhancer. DocEp Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and DocEp Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Mga tugang, sa tuyang piga-urulayan ang pag-i-impluensya. Okay? Importante kasi makahawa kita, pero ang word makahawa, parang pangit, ano? Makahawa, okay? Makaulakit, parang sa ano yan, may hilang. Pero ang magayon, maka-impluensya na lang. Okay? Pero bago kita duman sa kataramon ng kagurangan ang mabuting balita sa aldaw na iniyo, gusto ko munang batiin si Sally Samar ng Pilar Sorsogon. Sabi niya, sure naman, encouraging father ang mga inspiring thoughts po nindo. Just like sabi ni Manay Sol, I also bring Christ to others with the pupils I asking my help in their module, parang catechism na rin, Father. Tama yan, Sally. Ano? Nakakatabang ka at sa pagtabang mo, nakaka-impluensya ka. Okay? At gusto kong batiin din ang mga nagdadaong sa tuya. Of course, ang sa kuyang pinsan na nasa Japan, si Manay Tony and Manay Baby. At of course, ang sa tuya mga amigo-amiga na nasa Manila, si Alan Botor at si Manay Ampi Cuestas, and of course
Si Richard Ortinero, sabi niya, "Good afternoon po, Father. Salamat po sa pagbabahagi mo sa amin ng tungkol sa Panginoong Diyos." Yun po. Sabi naman ni Remedios Nosete Benibe, "Maraming hapon po, Father Butch. Always listening from Washington Drive, Legazpi City. Please continue to inspire us through your inspiring biblical stories and insights. Thank you." And sabi ni Alvin Dado, "Good afternoon, Father Butch." Okay. So, sa tuyang ipadagos mga tugang, ang ebanghelyo ngunya na aldaw ning Martes petsa 16 kang bulan ning Pebrero, ini po manunugod mga tugang sa lebadora kang mga Pariseo asin ni Herodes. Okay? Ini po ay matatagpuan sa ebanghelyo ni San Marcos, kabanata 8, talata 14. Okay? Ini po nakalingaw ang mga disipulo na magdara ning tinapay, igwa sinda ning saro sanang tinapay duman sa sakayan. Pinatanidan sinda ni Jesus, "Maglikay kamo sa lebadora kang mga Pariseo saka mga lebadora ni Herodes." Okay, paliwanag ko lang salitang lebadora. Ano ang ibig sabihin ng lebadora? Ang lebadora, mga tugang, yan ang kinakaagduman sa tinapay parang mag-alsa. Kasi kung daing lebadora, daing maalsa iyan. Kaya ang ostya, daing lebadora. Sa English, ang apod ka, leaven. Okay? Nag-aalsa iyan. Okay? Padagusta. In other words, yung pag-aalsa, nag-i-influence yan. Nag-uulay-ulay ang mga disipulo, nagtaram siya kaiyan dahil mayo kita ning tinapay, sabi kan mga disipulo. Aram ni Jesus ang sa hindang pinag-uulayan, kaya sinabihan niya sinda, "Tadaw pinag-uulayan nindo na mayo kamong darang tinapay." Makuman tinapay ang gustong ipaliwanag ni Jesus. Ha? Dai pananggad nindo na araman o nasasabutan. Yan. Dahil nila nasasabutan, ha? Dahil nila naaraman. Ha? Aba ang luya kan isip nindo, sabi ni Jesus. Igwa ka mong mga mata, dahil nindo, igwa ka mong ning mata, dahil nindo nahihiling. Igwa ka mong mga talinga, dahil nindo nadadangog. Anong klase yan? In other words, dahil nindo nagirumduman kang baraakon ko ang 5 tinapay na ipinakakan sa 5,000 katawo, perang basket ang napano kanindo, natada, 12 ang simbag ninda. Kag baraakon ko ang 7 tinapay na pinakakan sa 4,000 katawo, perang basket ang napuno kan natada, 7 ang simbag ninda. Dangan, sinabihan sinda ni Jesus, "Ipagiraray nindo nasasabutan." Yun. In other words, may mga taong daay nakakasabot ang apod kaan, igwa sila ning biases. Ano? Igwa sila ning mga biases. So, haliun ang inaapod kang biases o prejudice. O parang sinasabi na igwa ka nga ning mata, pero di ka nakakahiling. Igwa ka nga ning talinga, pero di ka nakakadangog. Yan sinasabi, nagbibingi-bingian, nagbubulag-bulagan, di talaga makakaintindi. Yan. Haliuntain mga tugang. Okay? So, yun. Importante yan. Kaya, parang maka-influensya kita ng tao, ano? Haliunta yan. Difficile baga mga tugang iyan na igwa kita ng mga prejudice ang apod kaan. Ano? Na, palaging bara. Ano? Pero sinasabi na one time na narumduman ko lugod sa itong sinabi katong sarong tao. Okay? Nagdumanda siya sa sarong mall. Magayunan ang mall, maliwanagon. Pero, pag abot niya naman sa pag duman niya sa mall, sabi niya, "Maditlo mo naman digdi sa mall na iniho." Maray nga ni, taigwaning tao na nagsabi sa iya,
Yan, talaga nanindigan siya. May influensya ng taong iniho. Kundi sa tawang, ang minsan kaya, ang tao minsan, di nagsasabi, nagpapabaya. Hinahayaan niya yung mga tao. Hindi, kinontra niya. Sabi niya, paano mo naman masabing madilim dito, ang liwanag-liwanag, ang dami-daming ilaw dito sa mall na to? Ha? Paano mo? Alam ko na. Kasi, ang kapal-kapal ng sunglass mo. Nasa loob ka na, magsa-sunglass ka pa, kaya ang colored glasses mo, alisin mo muna yon. Yan ang problema minsan. Kaya di kita nakakahiling ning marhay, igwa kang colored glasses. Okay? So, haliun ta iyan, mga kaibigan. Importante na igwa kita ning tamang paghiling. Lalo mo yan panahon ninyo, igwa kita ning face shield, maliban sa face mask. Minsan talagang, so face shield mo, maatiyo na, dahil ka na nakakahiling. Ang labo-labo naman. Para tuloy so ito nagsasabi na ito bagang, one time, may sutong lalaki, okay, sabi pala ito kang babae, sabi ka itong babae, darling, tingnan mo nga naman yung naglalaba yan sa kabilang bahay. No? Naglalaba pero ang damit na nilabahan, ang dumi-dumi pa rin. Ang dumi-dumi. Katapos, yung lalaki, hindi nagigirong. Pero alam niya kung bakit madumi. So, the following afternoon, nang nasanabi niya, nilinigan niya sa salaming baga, itong window, sliding window ninda. Tapos, nahili niya girareso itong kapitbahay niya naglaba. Sabi niya, uy, yan ang tamang paglaba. Balinig na ang paglaba. Sabi ng agom niya, darling, alam mo, hindi naman doon sa naglalaba ang dumi o ang linis, kundi madumi lang ang ating salaming, yung ating sliding window. Kaya ang nakikita mo, madumi. Yun, baka tayo, alisin na natin yun. Baka madumi ang iyong eyeglasses. Kaya minsan ganun po, kaya hindi natin nakikitang mabuti. Kaya linisin natin ang ating mga mata, baka may malaking muta ka. Yan. So, yung mga tugang mabuti naman, na-influensya niya yung kanyang asawang babae na touchedora. Hindi ng ibang ginibo, kundi magtatsyar na magtatsyar. May hindi talaga yan, magparatouchar ka, di kang ibang maggibo, kundi mag-criticize. Di lamang magibo di ka lamang makadangog sa inyong karahayan. Ang nadadangog sa iya, pirming karautang kang kapwa niya. May data yan. Sisay sa inyo madagog kang pirming nadadagog mo, papakarauton ang sarong reliyon, papakarauton ang sarong tao. Aral daw, papakarauton mo. Nakakadindi baga, nakakauyit iyan. Di kang madagog kundi papakarauton mo si ganito, si pulano, papakarauton mo. Di ka nang maginibo, kundi ang namumutawi palagi sa bibig mo, kay palaging pakaraot. May data po iyan. Di ka makaka-influensya ng marhay. Pero dapat, sabi nga, we have to uplift the spirit of each other. Maka-inspire ka. Ngayon, tatawaan ko kamo bago we have 10 minutes pa. Okay? 10 minutes. At least, I like to give you 7 ways to influence other people. Ang primero, siyempre, anong hinahanap ng tao? So, gusto ninda. Yun. Alam nga naman, ang hinahanap ng tao, so gusto. Okay? Number 1, give them what they want. Okay? Kasi yun nga niyan. O ano mo yan? Sa panong iniyo, anong gusto kan mga tao? Gusto kan mga tao, paglaom. Yaon pa kita sa pandemya. Although igwa na ng vaccine, pero di pa nakakaabot talaga dito sa Pilipinas, pero may plano na makakaabot na. Importante,
ika-inspire kita, makapagtao kita ng paglaom. Oh, importante baga inspiration. Kasi palagi ko sinasabi ko sa inyong mga tugang na ang programang Marhay na Hapon, desa na nagtatao, it does not only give you information, but also gives you inspiration. Okay? Yan po ang talagang pakay ni Father Butch. Every afternoon, I see to it na makapag-inspire tayo ng tao, makapagpakusog ng buot. Yan ang kay Puwanta. Give what they want. Okay? Ano bang gusto nindo? Of course, siyempre, di naman ako ng survey. Di naman ako nagsasabi na, next, magbigay ka mo ng topic na i-deliver today. But I know the universal needs of man. Ano yung importante yan? Number one, we all need love. We all need peace. We all need comfort. Importante yan. So, give them what they want. If you want to influence people, then you need to give people what they exactly want. Ano ba talaga ang gusto ninda? Yan yung importante. Halimbawa, maimbita ka ng tao. Makakan kita. Haputin mo, anong gusto mong pagkakan? Sasabihin mo, Father, gusto kong pagkakan ang seafood. Anong seafood? All that I see is food. Ay, nako. Siyempre, pagkakan, nahiling ko, kakakanon ko. Yan ang seafood. Lahat na nahiling ko, kinakakan ko. May dati. Namataba ka kayan. Okay, but yun number one, ha? In order to influence people, remember this number one principle. Give them what they want. Okay? Give them what they want. Anong gusto ninda? Itaw mo sa inda. Kung di mo itataw sa inda, ang gusto ninda, di mo sila ma-influensyahan. Okay? So, anong gusto nindo? Siyempre, inspirasyon. Gusto nindo ning knowledge. Gusto nindo information. Pero maliban sa information, because we are loaded with so much information, what we really need is not so much information, but inspiration. Okay? Yan. Inspire kami, Father Butch. Okay? Number two, make others important. Okay? Importante kamong mga nagdadangog. Kaya importante, kung di ka mo nagdadangog kay Father Butch, bayo man si Father Butch, parang nagdadaldal sana. But you know, the parable of the sower is my principle. Okay? Halimbawa, sige, hasik ka na ng hasik lang. Anyway, people will, without you knowing them, people are also listening. Okay? That's one, make other people important. Importante kamo mga tugang. Kamong mga naghinanyog. Importante kamo. Thank you very much sa paghinanyog nindo. Number 3, connect with emotions. Yan importante kasi kitang mga tao, may mga pakiramdam kita, may damdamin kita. Hindi pwede naman, mga tugang, arog sa nang sa tuyang, hindi marog kayo niyo, arog sa niyo, dahil man dapat mag-emotion. Emote ka, Father. Kaya minsan nagngingirit si Father, nagtumatawa si Father, minsan umiyak naman si Father, minsan malungkot si Father, napapakita mo ang emotion mo. Because we are emotional being. May damdamin tayo, hindi naman tayo bakal, hindi tayo marble. Okay, mga tugang, connect with emotions. Okay? Siguro nakaka-connect naman tayo, di ba? Then, number 4, empower them. Kasi, actually, yung desisyon, sa imo yan, empower them, tinatawaan namin kamo ning kapangyarihan. Bako ko kamong inuuto-uto because I am not a dictator. Okay? I am simply a mentor, hindi tormentor. Si Father Butch po, coach, hindi siya tormentor, kundi mentor, nagtuturo. Okay? So yun, I empower you. Okay? Natututo ka mo sa mga tinataran ko. I empower you.
empower them. Kasi kamo naman talaga actually magibok ka ni. Okay? Nagtatosan ako ng kapangyarihan. You can make it. Yes, I can. Okay, number 5, respect other people's opinion. Okay? Hindi ibig sabihin na ang sinabi ni Father Butch, dogma na yan. Dahil, opinion sa naman ninyo. Ang opinion nindo, irespeto ta. Okay? Importante ang pagrespeto kang bawat opinion kasi we are all entitled to our opinion. Okay? Respeto. Ang problema kasi minsan walang respeto. Sasabihin nila, ay, ang sinabi ko, ang pinaniniwalaan ko, yan ang paniwalaan mo rin. Iba na yun eh. Bako ka ng talagang mentor, kundi tormentor ka. Dahil ka nagre-respeto. Respetuhin mo rin ako. Okay? Respetuhin din kita. Okay? Importante. Sabi nga, respect begets respect. Importante yan. Number 6, be a leader. Ano ibig sabihin, leader? Hindi ka boss. Problema sa ating gusto maging boss, busabos. Ano? Hindi. Si Father Butch, hindi siya boss. Siya po ay Butch, hindi boss. Hindi bossing. Ano? Leader. Ano ang leader? You lead them. In others, ano mo sila? You lead them. Hinihikayat mo sila. Yun. Hinihikayat mo sila. That is important. Paghihikayat, nagpaakit, a leader. Ikaw dapat ay namumuno, pinamumunuan mo sila, pero hindi ka nang didikta. Be a leader. And number 7, what is very important, show sympathy. Yun. So, ibig sabihin ng sympathy, ang pato is feeling. Share with the same feeling. Yan. Kita baga, para pareho sa ito yung mga nararamdaman din. Di ba? O pag may gadan, anong nararamdaman mo? Siyempre, kabunduan. That's the natural feeling of everybody. The same feeling. Sympathy. Sim means pareho. Ang patos means feeling. Pakiramdam. Okay? So, yan ang nararamdaman natin. So, pag halimbawa, nakakaramdam ka at nararamdaman ka, nakaka-influensya ka. Pag hindi ka nararamdaman, okay, sapagkat wala kang pakiramdam, wala kang pake, okay, wala yan. Okay? Sana mga kaibigan, nakapagbigay ng influensya si Father Butch sa indungo niya na aldaw. Sa aga pagurulayan ng mga tugang, ang tungkol sa Ash Wednesday, magayunan yan na topic, Ash Wednesday. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya mga tugang, magpangaji kita. Tabangan kita ng Diyos, tabangan kita ni San Miguel Arcangel na makagibo ng karahayan. Okay? Kaya mangaji na kita mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpo inawasya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, sana si Father Butch ay nakapagtao sa indo ng kaugmahan, nakatao ng inspirasyon, at the same time, nakatao ako sa indo ng influensya. No? So sana makapag-influensya pa kita ng ibang tao na mapakusugta ang sa indang pagtitiwala o pagtubod sa Diyos, ma-influensya ta ang mga tao, makagibo ng karahayan. Okay? Yan ang satuyang magiginibog bilang mga tagasunod ni Kristo. At kunyan, sabihin din ng mga tugang, anak ako ng Diyos, mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat at may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. See you tomorrow at 1 o'clock to 2 o'clock. Tomorrow is Ash Wednesday.
Thank you very much. Masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap